What do you think? Yung bulaklak namin para kay Inday. Bawal po pumasok mga Inday. Eto na! Eto na! Good morning mga lalabs. Maayong happy Saturday sa inyong lahat dyan. Kung bago po kayo dito sa aming channel, ako po pala si Yen. And kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, click na din po yung subscribe button. And please like this video if nagustuhan ninyo. So, it's 6 o'clock in the morning, mga lalabs. And nag-alarm ako para hindi malit yung gising natin. Kasi late ako natulog kagabi. Mga 12 midnight na talaga. Or almost 1 na kasi in-edit ko pa yung video natin for today. So, darating nga yung mga Inday today. They said, darating na sila mga 10:30. So, abangan natin yan. Susundin sila ni Bana mamaya kasi umuulan. Tapos, ayoko silang mag-bus kasi ang tagal mag-antay. Malapit lang naman siya, 7 minutes lang. So, sunduin na sila ni Bana at saka ni Sofia mamaya. So, ngayon ang gagawin ko is maglinis muna ako dito sa living room. Ganyan naman tayo, di ba? Pag may bisita, maglilinis para sabihin na malinis yung bahay. Hindi naman. Joke lang, joke lang. So, yun mga lalabs. Arrange lang ako ng konti para mamaya mag-relax ako. So, okay. Si Bana natutulog pa din. Si Sofia talaga, 3 days na nakastay lang siya sa room niya. So, I think nakatulong yung sinasabi ko sa kanya pag kinakausap mo siya. So, I'm very, very happy na 3 days straight si Sofia. Tapos, naka-heater na siya mga lalabs. Kay, alam niyo, Sofia, hindi yan naghahabol. Hindi nagkukumot. Kumot is iba. Hindi naghahabol. Basta hindi nagblanket yan si Sofia. Kasi, iwan ko dyan, parang may warm blood yung batang yan. So, kaya yung heater niya, naka-on yan lagi. So, ngayon nasa 26 degrees. So, ang init naman, no? So, baka mamaya din mag-heater kami kasi malamig. Nilamig ako kagabi. So, tignan yung mga lalabs. Yung aking binili na, pajama. Yung makamadam ko siya. Uy, lamig siya sa, sa feeling ba? Pero yung ba na, uy, gasinaw-sinaw. Sabi ba na, bibili din ako ng ganyan pero hindi ganyang klaseng cloth. O, saan ka pa? So, alam niyo si Bana may pinagdadaanan yan. At this time, sa kanyang pamilya. So, medyo nilalambing ko si Bana kagabi pero walang nangyari ha. Ano lang, gakus-gakus lang ba? Tapos, gitik-gitik gamay. Para ganahan. Okay, charot-charot pa. Okay mga lalab, see you mamaya. Gising na pala yung aking mga sakop dito sa balay. Yung asawa ko at saka si Sofia. Nagising kasi narinig daw nila yung yung sa washing machine ba? Tang! Nagising si Sofia. So, may samukan ako dito sa bahay ngayon na nagtatakbo-takbo. So, yung aking gagawin for now is gagawa na ako ng pandesal. Shout out to Ma'am Carolina Andres. Pasensya na po ma'am, matagal ko pong nagawa ng vlog yung request ninyo. So, gagawa ako ng pandesal ngayon. Ilalagay ko po yung mga ingredients dito sa screen. And then, papakita ko sa inyo kung paano ko po gawin yung aking simpleng pandesal. So, mga lalab, ito na yung ating yeast mixture. Ano lang natin for mga ilang minutes hanggang mag-bubble na siya. Ayan, foamy na ang ating yeast mixture. Pisto, si Sofia, abi na ko, nahagbong ba? Ay, naku Lord. Ito, tapos, gagawin ko na siya sa machine. What is that for? What is that for? Hey, shh. Say hi. Say na, please. Say na, please. Hi, mga lalabs. Hi, youngsters. Hi, youngsters. Don't be late.
pandesal. Yeah. Tapos na yung ating dough. Kung may machine kayo, mas madali siyang gawin. Maglagay lang ako ng oil sa aking kamay palagi. Para hindi siya mag-stick. Yan yung aking secrets. So, tapos, Sofia, papatubuin natin yung ating dough. So, maglagay ako dito ng, ito lang din gagamitin ko mga lalabs para madali lang. So, isang mixture lang ang gagawin ko kasi may iba naman tinapay, tapos may iba din pagkain. So, ito lang. Para lang to sa mga inday ba, para makatilaw sila. No? Para maka... Yes! Touch daw niya yung ball. Oh, okay. No, later. No, mamas na... Good morning, Tata! It's been good morning for the last 2 hours. Yeah, I know. Up too early this morning. Yeah. You already had a shower. Ako wala pa. Mabaho pa yung hininga ko. Try this finish. I've not cleaned my teeth yet. Oh, pareho pala kami. Yeah. I can smell my... I can smell my mouth. Bad breath! Bad breath kayo. Lapit na ako matapos maglinis mga lalabs. Tapos mag-shower na ako. Ban is ready. And then I have to prepare Sofia. Pandesal is rising. Tumutubo-tubo mo na siya. My pandesal. So... She has to make a new batch for them. So Dada will be our he will get the indies later. And then... Suman. And then the suman also, ma-in-order ako para hindi naman magutom yung ating mga inday. So, pakita ko sa inyo later mga lalabs. Lalabs, mga ano pala, yung bang video ko today, sabi nila, I was asking them na Yensters or lalabs. Some say Yensters is cute. Hi, Yensters! What do you think? What? Pag may ganun, ito siya sa baba, mga lalabs, may something yan. Hindi totally agree. Pag may mga like that, may mga something. Magagawa, laging natutulala, lumalapit ka. Humot. Si Inday Ikat, nasa train na. Ikat's already in the train. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야. I'm done with the pandesal. Hi mga lalabs. Papunta na si Bana sa sa train. Tapos, kasi umuulan, parating na yung mga inday, malapit na, mga 10 minutes na lang. Tapos, naimbira na ako dito sa silingan na mo ba? Nagbijoki, sobrang lakas-lakas. As in, wala akong magagawa dyan kasi, di naman yan bawal. Diba? Pag mabisita ka sa bahay, di naman yan bawal. So, nakapag-ayos na pala tayo, mga lalabs, nakabihis na din tayo. And, kasama ni Bana si Sofia. And then, eto yung bulaklak namin para kay Inday Ikat. Sana ma-surprise siya at sana ma-feel niya na love namin siya. Yan si Ikat, yan, kahit superstar na yan, mabait yan. Meron lang pinagdadaanan nung mga nakaraang mga araw. So, hindi na natin yun ilulungkatin kasi privacy niya yun. So, ang amin lang ngayon ni Inday Val is bigyan namin siya ng bulaklak para naman kahit ma-brighten yung day niya ba at saka mabigyan siya ng inspiration na mag-vlog ulit kasi ngayon wala siya masyadong mga vlog kasi nga dun sa mga pinagdadaanan niya. Lahat tayo may pinagdadaanan. Maybe ako in the future or basta alam nyo na pag walang mga upload, may mga problema sa editor, sa cellphone, sa family, sa lahat-lahat na. So, basta mga lalabs, sana ma-surprise siya mamaya and I'm excited. Oy mga lalabs, first time pala ni Inday Val at saka ni Inday Ikat dito sa amin. And tapos maliit, sobrang liit yung bahay namin na kaya nahiya akong mag-imbita ba. Tapos first time din nilang kunin ni Bana sa yung sasakyan ba namin na
pagong. Sobrang liit kasi nun. So, very crowded siguro sila dun sa sa sasakyan. So, bahala na. Basta makarating sila dito at hindi sila mag-ban. Nag-worried ako sa pandesal ko ngayon kasi, alam nyo, parang yung yung yeast, hindi ko siya masyadong natunaw ng maayo at saka yung butter. Pero parang may kubol siya. O, hindi ata siya masyadong yung nag-rise ba. So, bahala na. Hindi talaga siya nag-rise. Ayan. Napansin ko kasi kanina pa, hindi na siya nag-rise nung, tawag nito, nung pagtubo ba. Tingnan nyo, ayan, flat. Hindi siya yung talagang tubong-tubo, Hindi siya yung tubo-tubo, mga lala. Pero hopefully, same taste. Diba? Lalabs, andito na sila. Andiyan na sila. Hoy, sana si Ikat? Si Ikat, wala. Wala na si Ikat. Wala, pagod na. Mga Inday, kain na libre. Andiyan na ako mga bisita. Ako mga tourist na bisita. Si Inday, Ikat, wala ka prepare camera. Ay, luya-luya din haday. Bye! Tulad pikas. Maghuwag-guan no, suman. Layo pa taon. Layo pa tong suman. Alika! Bawal ka sa beso mga Inday. So, Bawal pag pumasok mga Inday. Welcome! Hello! Yay! Inahinay ang video kinapod. Ay, makalit rin nagkabulyom. Okay. Okay, pasok mga Inday. ayan. Pasok mga Inday. Mga bulaklak. Oy, para yan sa meet up ha. Bumili ako ng mga bulaklak. 1, 2, 3, 4. Napanood na ako. Diba? Para pala sa sa amin. Pinaghandaan. Ka-sweet. Talaga, Small medium Ay, size. saan ka na to? Ang sa'yo po siya nga Nawala! Again. Sige. Hiyak. Shutter! Tatuno siya. 1, 2. Ay, gusto na. Ayaw ko mag-ano. Wala shutter? Ito shutter ba? Saan na siya? Shutter ka nang dagan-dagan. Wala na. Ambak? Ambak na! Eto na! Ano wait ka dyan? Wait ka, nagluto pa ako pandesal, day. Wait lang, day. Idom sa kape, day, ang akong pandesal. Akong pandesal, kaya mura napiasot man ni Huy. Uy, Aking pandesal. tingdo mo naman. Napiasot lagi, kay balon ako ganina pa. I know na. Hindi siya maganda. Kapi-kampi na. Uy, hello, waday mo natag na ko. Yes! Agoy na may sounds man akong silingan, oy. Happy birthday. Welcome, Ikat. Ikat! Para na sa imo! Ala! Para na sa imo! Anong prank ka dyan? Hindi kasi na-miss ka namin. Para na sa imo, Ikat. Ngaman. Kasi di ba may pinagdadaanan ka? Iring gilaygit. Ala! Na-prank ka, day, na-prank. Tinuod. Para sa'yo yan, day. Dili ba tinuod ako? Para sa imo lang na. Hindi kasi di ba may pinagdaanan ka. Nagsabot mo ha? Wow! Wala may nagsabot. Charot. Cuman punta. Ay! Salamat. Well, Speech. Grabe. Hoy, akong pandesal. Teka lang. Akong pandesal. Uy, nasunog na. Promise? Tapin ko na.
Kunti. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 Anak, your visitor na. Come here. Nag-smell na siya ganihan. Nag-smile. Ka-remember siya sa mukha ninyo, no? Mauwaw pero ma-smile. Nag-visitor, anak. Hi, Sophia! Dito na yung real superstar namin. Yes, si Sophia, mga agap. Share pa siya. Nauwaw, mga agap. Nauwaw siya. Anya pa. Hello, 12 viewers of Itzien. Hello, 10 viewers. 14 viewers. Team Hapon. Team Hapon or Team Hapon? Tabihan mo yan, stars na. Ano ba? Si Sophia nag-ano pa. Nats and my friend. Salamat na nagkita-kita na kayo from... Mga lalabs, mag-ano muna kami. Magbabay muna kami. Bye! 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 Thank you for watching. Please come again. Please come again. Tama ba? Okay. Bye, mga lalabs! Tama. Again. 1, 2. Tapos 1, 2, 3, 4. 1, 2. Tapos yung kakamos. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, libo. 1, 2, kiring-kiring. Wow! Wow! Kiring-kiring. Oh, then, sa likod, tuyo. Tapos katungan sa test, atubangan na. Pinaglibo ko anak. Isa matuna, 1, 2, 3, 4. Then, duha na po, 1, 2, 3, 4. Kiring-kiring. Ganito talaga ako kahit pa walang camera, ganito talaga ako sa bahay namin kaya si Van nasanay na yan siya sa akin. Ganito talaga ako, may mga konting comedy. Ako, ano yung iba-iba nating characteristics mga Inday? Ano masasabi mo kay Ikat? Ikaw, ano masasabi mo kay Ikat? Si Ikat mabait pero bastos. Mabait pero bastos. Sa bastos. Joke lang. Mabait pero maldita din yan. Anak, Ganyan. Si Ikat mahiyain. Pag first ha? mahiyain yan siya. Oo. Tahimik. Hindi naman tahimik. Tahimik pero maano ang kulo niya nasa ilalim. Pag may ayaw yan siya, magyaw-yaw yan siya na ano. Ano yung sabihin mo, Day? Patay ta ani. Si Inday Val. Ikaw, Day. Mahinhin. Panindigan siya niya ng mahinhin. Tara ko pati tawa mahinhin. Dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina. Ito ni siya. Parang Maria Clara na. Maria Clara, Hindi ko alam. si Val. Oo, pero madaldal din ako Madaldal din ako. Nasa lubang kulo. Madaldal din to. Iniisip ko yung ano ni Val. Pero mabait din si Val. Mabait din to. Uy, kailangan mabait din sasabihin natin dito. Mabait pag hindi nag-Valentina. Huwag niyo lang akong tawagin Valentina. Para kasing kalaban ni Dar. Ayaw masasabi niyo sa akin, be. Ako na. Tarungan ninyo ha. Ayusin niyo yung mga sagot niyo dyan. Siyan mabait. Sino mabait? Uy, ano siya? Parang daga lang. Galanti. Wow, galanti! Galante at hindi mabait pero prangka. Hindi mabait. Pero grabe. Mabait pero prangka. Mabait pero prangka. Pero totoo, no? Totoo. Oo, totoong tao. Hindi piki sinabihan ba ko na suplada daw ako dai. Ano mga youngster? Hindi yan siya mahilig sa mga away-away, mga ganyan. Pero actually hindi kami mahilig sa drama. Hindi ka mahilig mag-drama. Yung mga vlog namin totoo. Gusto namin lang jolly. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지